Kinabukasan ay wala siyang naidahilan para hindi makasama sa hiking dahil kinausap siya ni Edward. Isang medium size lang na backpack ang dinala niya. Nagsuot lang siya ng isang itim na leggings at itim na t-shirt na itinali niya sa may gilid. Sa Mount Daraitan daw sila pupunta sa may Tanay, Rizal. Nagluto siya ng pack lunch kung sakaling magutom sila sa biyahe papunta roon. Palabas na siya ng mansyon nang tawagin siya ni Cindy. "Can you carry this bag for me?" Taas kilay na sabi nito. Agad naman siyang napatango, pero bubuhatin niya pa lamang ito nang bigla itong kunin ni Edward mula sa kanya. "This is your own bag. Kay Warren mo ipabitbit kung gusto mo." At mabilis na siyang nahila ni Edward palabas. "Thank you, Edward." Nahihiyang sabi niya rito. "Huwag kang pumapayag na tinatapak-tapakan ka ni Cindy. She's my friend, pero ayoko ng ginagawa niya sa'yo." Seryosong sabi nito sa kanya. Agad naman siyang tumango. Nakasakay silang lahat sa isang 16-seater van. Susunduin pa rin nila ang iba pang mga kaibigan ni Cindy. Pero nagulat siya nang biglang dumating si Andrew. "Hi!" Bati nito sa kanya. "Hi!" Ganting bati niya rin dito. Tumabi ito sa may tabi niya kaya napapagitnaan siya ni Edward at Andrew. "Good thing I joined because you are also here." Ngiti nito sa kanya. Ngumiti lang siya rito at hindi nagsalita. Nang makarating sa lugar, ikanya-kanya na silang bitbit ng mga gamit. Halos mag-aalas 3 na rin iyon. Mag-aarkila pa sila ng tricycle papunta sa may paanan ng bundok. 8 silang lahat na magkakasama. 3 lalaki at 4 na babae. Halos kumapit naman si Cindy kay Warren habang naglalakad sila. Ang 2 iba pang babae ay magkasama. Silang 3 naman ni na Edward at Andrew ay magkakasunod. Halos mag-iisang oras na rin silang naglalakad nang magpahinga sila at kumain. "Here!" Sabay pa naabot ni Edward at Andrew sa kanya ng tubig at tinapay. Nahiya naman siyang nagpasalamat sa mga ito. Pero sa gilid ng mga mata niya ay kitang-kita niya ang pagtitig sa kanya ni Warren. "Let's go, bago tayo abutan ng dilim." Biglang baling ni Warren at nagpatiuna ng maglakad palayo. Siya naman ay napabuntong hininga na. "My foots are hurt na talaga. Cindy, can we make stop muna?" Daing ng isang babaeng kasama nila. "Oo nga, my legs are hurt too." Daing rin ng isa pang babaeng kasama nila. "Okay, let's stop here for this day." Biglang sabi ni Edward at bumulong sa kanya. "Alam ko, pagod ka na rin, Samantha." Nagtulong-tulong ang mga lalaki para bumuo ng 3 tent. Isa para kina Warren at Cindy, isa para kina Edward at Andrew, at isa para sa kanilang 3 na mga kaibigan ni Cindy. Papadilim na rin ang mga oras na iyon kaya gumawa na sila ng bonfire. Kumuha rin sila ng mga kahoy para gawing upuan paikot sa apoy. "Hey Samantha, can you please cook this for us?" Tawag sa kanya ni Cindy. May dala rin kasi ang mga ito ng portable stove. Mabilis naman siyang pumunta sa may gilid. Nakita niyang mga easy to cook food lang ang mga iyon. Pero nang magangat siya ng tingin, ay mabilis siyang iniwan ng mga ito. Kitang-kita niya pa ang pagngisi ng 3 sa kanya habang naglalakad palayo at papunta sa may bonfire. Naawa man sa sarili ay napangiti na lang siya ng mapapait. Alam naman talaga niyang sinama lang siya rito para maging utusan. Teka, hindi ba at katulong naman talaga siya? Kasalukuyan siyang nagpiprito nang lapitan siya ni Andrew. "Kamusta ka na, Samantha?" Ngiti nito sa kanya at umupo sa may tabi niya. "Ay, eto, chef na." Birong sagot naman niya rito. "You know what? You can't hide your sadness." Seryosong balik nito sa kanya. "Kitang-kita ko sa mga mata mo. Hindi madadaya ng mga ngiti mo ang lungkot sa mga mata mong yan." Titig nito sa kanya. "Ano bang pinagsasabi mo, Andrew?" Peking ngiti niya rito. Ayaw niyang magmukhang kawawa sa mga taong nakapaligid sa kanya. Alam ba niya kung anong nararamdaman mo para sa kanya? Tanong nito at mabilis na pasulyap kay Warren na seryosong umiinom ng canned beer sa may gilid. Wala naman akong kailangan sabihin at wala naman siyang dapat malaman. Kailan niya pa rito. Basta, kung kailangan mo ng tulong ko, alam mo na kung paano kong kukontakin ha? Ngiti nito sa kanya at mabilis na tumayo at pinagpagan ang suot nito. Ilang sandali pa ay natapos na rin siya sa pagluluto at mabilis na rin silang kumain. Naglakad-lakad muna siya para magpatunaw ng kinain at maghanap ng pag-iihian. Wala naman siyang maasahan sa mga babaeng kasama nila dahil alam niyang sampid lang siya sa grupong iyon. Nang medyo napapalayo na siya at nakitang hindi na siya makikita rito ay mabilis na niyang ginawa ang dapat gawin. Nakakailang hakbang pa lang siya ay nakarinig na siya ng kaluskos ng mga tuyong dahon. Halos manginig siya sa takot dahil baka ahas iyon at tuklawin siya. Akmang sisigaw siya nang biglang may tumakip sa bibig niya. "Don't shout, it's me." Bulong ng kilalang kilala niyang boses. "Sir Warren?" Nalalaking mga matang sabi nang mabilis niyang natanggal ang kamay nito sa may bibig niya. Akmang tatalikod na siya nang hilahin siya nito sa isang braso. "Sir, ano bang ginagawa mo?" Matigas na sabi niya rito at pinipigilan niyang lumakas ang boses. "Ikaw, anong ginagawa mo? Bakit ka nakikipaglandian sa ibang lalaki?" Galit na sabi nito. Agad naman nanlaki ang mga mata niya dahil sa sinabi nito. "Ako? Yes, ikaw nga." At matalim siya nitong tinitigan. "Sir, ano ba? Bitawan mo ko." At malakas na hinila ang braso niya. "Wala po kayong karapatan na pagsabihan ako ng ganyan. Hindi po ako naglalandi. I still have rights because I'm still your boss. Kaya gagawin mo ang gusto ko." Matigas na sabi nito sa kanya. Matagal niya itong pinakatitigan. "Anong nangyari sa dating Warren na nakilala ko? Hindi ka naman dating ganyan. Kahit katulong mo lang ako ay hindi mo ako sinasaktan at minamaliit. Ang laki na ng pinagbago mo." Manghang sabi niya at mabilis nang umalis bago pa mahalata ng iba na wala silang dalawa ni Warren. Nang makabalik ay kinuha niya ang inabot na canned beer sa kanya ni Edward at umupo sa may harap ng bonfire. Ilang saglit lang ay dumating na rin si Warren. Silang lahat ay nakapaikot sa bonfire habang umiinom. "Let's have a game para hindi naman boring," suwestyon ng isang babaeng kasama ni Cindy. Lahat naman ay sumang-ayon at tumango, pwera lang kay Warren na seryoso lang na umiinom. Kumuha ang mga ito ng baso. Ang rule ng laro ay magtatanong sila ng kahit anong tanong na sinasagot ng yes or no. Kapag ayaw sagutin ng player ang tanong, ay kailangang gawin nito ang consequences. Nang unang iikot ang baso ay tumapat ito sa isang babaeng kasama ni Cindy. "Did you ever try to do a threesome with a stranger?" Ngising tanong ni Cindy. "Yes," ngisi rin ng babae. Bakit parang siya ang nahiya sa tanong nito? Nang ikuti ng babae ang bote, ay tumapat ito kay Edward. "Did you ever try to cheat while you are in a relationship?" "Yes," nakangiting sagot ni Edward. Bakit parang wala lang sa mga ito ang ganoong klase ng tanong? Nang ikuti naman ni Edward ang bote, ay tumapat ito kay Andrew. "Do you like someone who is here?" Seryosong tanong ni Edward dito. Biglang napadako ang tingin ni Andrew sa kanya, pero hindi ito nagsalita. "I'd rather not to answer that question." Pagkuhan ay sagot nito. "Alright, so you're aware that you need to face the consequences, right?" Mabilis namang tumango si Andrew. "Yes. Kiss one of the women here on the lips." Agad namang nagulat si Andrew pero hindi nagsalita. Pero nagulat siya sa bilis ng mga pangyayari. Mabilis na nakalapit sa kanya si Andrew at banayad siyang hinalikan sa may labi. Nang matapos ang halik ay mutik na siyang matulala at bumulong ito sa kanya. "I'm sorry," Nang tingnan ng paligid, ay nakangiti ang dalawang babae sa kanya, habang si Cindy naman ay nakangisi. Si Andrew naman ay nakakaloko siyang tiningnan, at nang tingnan niya si Warren, ay madilim ang mukha nito at mabilis na nayupi ang hawak nitong can beer at itinapon sa kung saan. "This game is nonsense," bigla ay sabi nito at takmang tatayo nang pigilan ito ni Cindy. "Babe, don't be like that. This is just a fun game." "Okay, my turn," sabi naman ni Andrew at inikot ang baso. Nang dahan-dahang huminto iyon, ay tumapat ito kay Warren. "After this hiking, are you and Cindy going get married?" Seryosong tanong nito. Nang mga sandaling iyon ay parang tumigil ang buong paligid. Mabilis siyang nagyuko ng tingin. Ayaw niyang makita ang mukha nito. "Yes," mahinang sabi ni Warren. Dinig niya ang hiyawa ng mga babaeng kasama ni Cindy. "I love you so much, babe." Dinig pa niya ang masayang sabi ni Cindy. "Let's end this game. I'm tired," bigla ay sabi ni Edward at mabilis nang tumayo paalis. Dahil sa kakarambot na pwesto sa loob ng tent, ay hindi siya makatulog. Halos hindi na kasi siya bigyan ng pwesto ng dalawang babaeng kasama niya sa loob. Dahan-dahan siyang tumayo at kinuha ang blanket niya at lumabas. Malamig na sa labas. Umupo siya sa upuang kahoy na naroon at napabuntong hininga. "Ang lalim naman yan," bigla ay sabi ng kung saan na halos magpalaglag sa kinaupuan niya. Nang mapatingin ay kitang-kita niya ang nakangiting si Edward. "Ano ka ba, Sir Edward? Muntik na akong atakin." "Edward na lang. We're friends, right? Tsaka wala naman tayo sa opisina." Ngiti nito sa kanya at tumabi mula sa kinaupuan niya. "Bakit gising ka pa pala?" "Hindi lang ako makatulog. Ninibago siguro ako sa paligid. Eh ikaw, bakit gising ka pa?" "I am just thinking something," seryosong sabi nito at biglang tumingin sa langit. "Can I ask you something, Samantha?" "Oo naman, ano ba yun?" "What if you love someone, but that someone loves someone else? Would you still confess your feelings to her?" Seryosong sabi nito, sabay tingin sa kanya. Agad naman siyang natigilan. Ano nga ba ang dapat niyang sabihin at isagot sa tanong nito? Bakit parang nasa ganoon din siyang sitwasyon ngayon? "I was so stupid to let her go that easily. Hindi ko man lang naamin sa kanya itong nararamdaman ko. And now, huli na ako." Malungkot na sabi nito at biglang may tumulong luha sa mga mata niya. "Edward," alalang tawag niya rito. Maging siya ay wala ring maapuhap na tamang salita. "I already love her since we're still a kid," dagdag pa nito. Bigla namang nalaki ang mga mata niya sa sinabi nito. "Sinasabi mo ba na si Cindy ang babaeng iyon?" Gulat na tanong niya. "Yes, pero wala siyang ibang lalaking nakikita kung hindi si Warren." Mapait na ngiti nito. "Edward, sa totoo lang, hindi ko alam kung paano kitang papayuhan, kung ano ang dapat kong sabihin sa'yo, dahil hindi ko rin alam ang sagot." Malungkot na sabi niya rito. "Samantha, I want you to be honest with me." Titig nito sa kanya. "Gusto ka ba ni Warren? May namamagitan ba sa inyong dalawa? Because if you said yes, ilalayo ko na si Warren sa kanya. Please, tell me the truth." Seryosong sabi nito na tila nagmamakaawa pa. "Edward, makinig ka." At kinuha ang isang kamay nito. "Walang anumang namamagitan sa amin ni Sir Warren. Dahil alam ko kung gaano niya kamahal si Ma'am Cindy. At nangako ako sa kanya na hindi ako magkakagusto sa kanya." Kita niyang lumungkot ang mga mata nito. "But you already like him, don't you?" "Edward, don't try to hide it. Samantha, I know you like him. Total pareho naman tayong hindi gusto ng mga taong gusto natin. Bakit hindi na lang kaya maging tayo?" Ngisi nito sa kanya. Sira ka talaga. Ngisi niya rito at bahagya itong pinalo sa isang balikat. Hindi ko priority ang my love ngayon. Mas kailangan ako ng pamilya ko at alam kong sila ang mas dapat kong unahin. Mapait ng ngiti niya rito.